What's up mga idol? Yan, welcome sa ating channel. So yan, mag-unboxing tayo ngayon mga idol ng Keihin Carb 30mm. Yan o. So first time natin mag-big carbs mga idol. So try natin mag 30mm. Keihin Carbs, yan. So nakuha natin to ng 1,200 yata mga idol, o 1 to 30 ganyan sa online Shopee. Yan. So bubuksan natin siya mga idol. Yan ang ating carb. Tapos sticker. Yan. So may free na ano pang jettings, tsaka ito yung karayom nya. Ito yung carbs natin mga guys. May mga free siya na host, no? Tapos yan, no? PWK 30mm. Yan mga idol, no? Keihin Carb. Ganda yung pagkagawa niya. So yan, meron siyang tawag dito, rubber gasket. Yung iba tawag nila O-ring. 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 So titignan natin yung ano niya, jettings niya, pilot jet. Tingnan natin yung pilot jet. So ayan mga idol, pilot jet niya, jet pilot jet niya is 34. Kita ba mga idol? Hindi makita. Blurred siya, no? Pero yun 34 siya, yung stock mo. Tignan natin yung main jet.
Engine niya is 124 mga idol. Yan. Hindi pa rin makita, blurred. So yan, 124. So 124 tsaka 124 tsaka 34 mga idol. So balik natin. So tamang higpit lang mga idol, no? Baka malos thread. So yan, balik natin yung cover nya. So ito, sundan lang natin to. Yan. Ito, tsaka ito. Yan. So dalawa lang yung tornilyo nya, no? Pero okay lang siya kasi mayroon siyang gasket. RTMM Keihin Carb mga idol. So ayan. Ito naman yung buksan natin mga idol. Titignan natin yung slider niya, no? So kailangan natin hawakan dito, baka tumilapon. Kasi yung spring niya. So pare-pare sila ng size ng tornilyo. Pati yung dito. So ayan, meron din siyang gasket dito. Ito yung spring niya mga idol. Tapos ito yung slider niya. Yung kintab. Nakapolish lahat, no? Pati dito. So ayan, oh. Walang sabit. Yung nalaglag yung pin niya. So yun, nasa number 3 siya, no? Lahat ng bago nasa number 3 yung ring niya. Kayo nang bahala kung i-adjust nyo mga idol. So yan, balik na natin mga idol. Ang ganda. Ang ganda yung pagkagawa. $30mm. Subukan natin mag big carbs na mga idol. First time natin mag big carbs. $1,230 at ako dito, $1,230 kung di ako nagkakamali sa online shopping. So ayan, yan, balik natin ito. So
Tapos ito dito to eh. Papasok to dito. Yan. Tapos ito yung sa drain nya. Ito yung sa gas natin. So titingnan natin kung kakasya. Pwede ba dito yung stock cable ng ating R115. Kung kasya, sakto ba siya dito. Yan mga idol, meron pa siyang kasamang mga jettings, no? Pilot jet nya 55. Tsaka 108 na main jet. Tsaka isang karayong yung pin nya. Yan, so yan mga kasama sa ating box, no? Free jettings, carb sticker. Yan, yun po nasa box. So yan, kung gusto niyo pong malaman ang exact amount at o exact price niya mga idol, saka kung anong online shop, kung anong mismong store ng online shop, no? Yung mismong supplier. Kung gusto niyo pong malaman mga idol, just comment down below po, and don't forget to like, share, and subscribe mga idol. So yan mga idol, no? Update ko kayo pag na-testing na natin tong carb natin, no? Update ko kayo sa kanyang performance, kung okay ba siya o hindi, no? So yan mga idol, hanggang dito na lang. Update ko kayo pag testing natin tong 30mm carb natin, no? So like, share, and subscribe na lang mga idol. So yan, hanggang dito na lang.